Ina, nabarbartek ka manan. Awan la inaramid mo nga nasayat, no nga nabartak. Nagganong ka korta. Yes! Anak ka ng po. Bakit? Bakit? Kampay? Hindi bagbagam ka no di kantaw? Bagbagam ka no nga mabuti nga kanyam? Mabuti nga kanyam? Mabuti nga kanyam? Ni, kita magpatpaturo ka. Nga bagbagak nga. Ay na, apo bakit? Pagchichismisa na, hindi ka maritis mo di jay. Iwarwaras mo ka now, nga mabuti nga kanyam? Abay, mabuti nga kanyam? Ampay, ang ka nga mabutang? Ang ka nga mabutang? Di kanya lang bakit? Mabalin mo nga sikreto talatan. Kanya-kanya talatan bakit? Kababayin mo ka DJ. Katrupak DJ na eh. Ayaw, di ba? Ang ka nga mabutang? At ang tukat di ko na kanyayo nga handak na magamin nga dangdanggan. Sayo ibaga nga sauak nga sao. Agkalnakan simunauka. Dingdinggam ti bagbaga. At ang to magamin cellphone ti kukuam. Na? Impay. Dati lang ginagatang na di sa ngaribo. Lakay! Mikatoy man. Kaya, hindi maray. Impay, sa ngaribo dahito yan? Dito aminin bakay, tinagatang na isang ribaw. Dahito lang sigurado ka? Ay na, apo, wag duduakan sa apay Mike. Win bakit? Ay na, apo, datoy lang na yung tinagatang na isang ribo bakit. Ay na, nagrigat kami tatan, tanay. Agsisinumbangi rin ti CCTV.